Sayang kamu bang, kamu di makarakam. Dari tadi medical, kenapa? Masih di rumah kampung. Kenapa? Ketemu nerayang. Alamak. Ini nanti kompak itu. Lepas na ini. Masang baso. Ano masih makula yung kita? Ha? Hindi ka rin makula yung kita. Bakit mo kita mamidi? Magulugan. Magulugan. Sabi ang kapira ha. Pakalando nanti. Alay na ko na lang pulot, magmula na ako. Malagatilaan na ako si Maurang. Uy, Alaging, Piskin! mau lah. Kenangan. Pasuran sih. Nagtambal na. Tempe na sa iyo. Ito matagpahilaw rito. Kanila. Siya. Why? Esa ko na.
Hello, hello, Wendy's. Oi, jangan tutup pintu jalan itu. Kasih lipat surat. Udah. Selipat jangan bawa. Jangan sekali itu. Selipat jangan. Masing-masing mereka selipat. Tapi sama. May pagkakamala ka pala ka. Hindi natin isip ka marami pa. May pagkakamala ka. Lingkod ka mga tama-tama rin pulang tao. Lingkod kayo. Ay, malang sisi, yan po yan kanyo. Lingkod ka mo.
Hei
Hey
Assalamualaikum
di maulidi lana
magulang. Tapusin ang tulong natin sa taas niya na may pagkakataon. Malalaki ko lang 10 taon. Ayaw. Istiri ka mo, lingkod lang ang mga nakapagkakata.
Picture yan. Bakit kita? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, Pak, tidak terlaksana.
Salam alaikum.
Hey!